Welcome sa Panlasang Pinoy. Ngayon ay magluluto tayo ng isang version ng laing. At para ito sa mga beginners. Kung hindi pa kayo nakakapagluto ng laing o kahit anong ulam na may kasamang gata, para sa inyo itong recipe na to. Gagamit tayo dito ng ginataang gulay recipe mix dahil nandito na yung richness at creaminess ng gata at meron na din itong seasonings at spices kaya hindi na natin to kailangan lagyan ng kahit anong pampalasa pa. Ang tawag ko dito ay laing na gabi at ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Pinato yung dahon ng gabi. Ito naman yung ating Knorr ginataang gulay recipe mix. Ito yung 40-gram pack at 2 pakete ang gagamitin natin dito. Ito naman yung pork. Yung ating Thai chili. Gagamit din tayo ng sibuyas, ng bawang, at ng luya. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan din natin gumamit dito ng tubig. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredient at sinama ko na yung sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara! Umpisa na natin ang pagluluto nito. Ang una natin kailangan gawin dito ay paghaluin yung ating Knorr ginataang gulay recipe mix sa tubig. Ilalagay lang natin itong recipe mix dito sa isang malaking mixing bowl. Ito yung unang pakete, ilagay na natin yung pangalawa. At mabibili natin ito sa mga sari-sari store at sa palengke. Kaya kung nasa Pilipinas kayo, hindi kayo mahihirapan na maghanap ng produktong ito. Ilalagay lang natin yung tubig, konti lang munang ilagay natin. At pagkatapos ay umpisa na natin ang paghalo dito. Para mas mapadali yung paghalo natin, gumagamit ako dito ng wire whisk. Pero kung wala kayong ganitong tool sa inyong kusina, pwede kayong gumamit dito ng tinidor o kutsara. Basta ang importante na halo natin mabuti. At habang inahalo natin, unti-unti nating dinadagdagan yung tubig. Mas madali kasing mahalo ito mabuti at matunaw kapag konting tubig muna. Ayan, ubusin na natin yung tubig dito. Ang total na gamit nating tubig ay 5 cups. So 5 cups sa 2 pakete. At para lang yan sa recipe na to. At kapag tuluyan na nating nahalo mabuti, pwede na nating umpisa ng pagluluto. Kukuha lang tayo ng isang cooking pot. At i-arrange na natin dito yung karne ng baboy. Itong karne ng baboy, ang tawag dito sa parte na to ay pork shoulder o kasim. Pwede kayong gumamit dito ng liempo o yung pork belly. Hiwain lang natin ng maliliit na peraso na katulad nito. Ilagay na rin natin dito yung sibuyas. Ito'y puting sibuyas na hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. Nagdikdik din ako ng bawang para dito. 5 hanggang 6 na cloves ng bawang. At ito naman yung luya, dinikdik ko rin. Pagdating naman sa luya, pwedeng dinikdik na ganito o pwede din nating hiwain ng maliliit na peraso, yung tipong strips. Ayan, scatter lang natin dito sa ating cooking pot. At maglalagay lang tayo ng ating gata mixture. Hindi muna natin ilalagay lahat ng gata dito. So kung 5 cups yung kaninang tubig na gamit natin, maglalagay lang tayo dito ng mga 3.5 cups na gata. Magtitira tayo para mamaya. Ayan, okay na to. Ngayon naman ay tatakpan lang natin itong ating cooking pot. Ilalagay lang natin ito sa lutuan. At pagkatapos ay umpisa na natin ang pagluluto. Papainitin lang natin itong ating cooking pot. At pabayaan lang natin kumulo yung liquid. Kapag kumulo na, pabayaan lang nating maluto muna yung nilagay natin yung mga ingredients dito sa loob ng mga 10 minutes. Ayan, takpan muna natin itong ating cooking pot at maghintay lang tayo ng 10 minutes. Nasa medium heat lang tayo ngayon. Makalipas ang 10 minutes, tatanggalin lang natin itong takip at ilalagay na natin dito yung pinatuyong dahon ng gabi.
Nilipat ko lang sa isang malaking bowl yung dahon. Kanina kung mapapansin ninyo maliit lang, compressed kasi yon. So ngayon, tinanggal na natin at binuhaghag na natin. Kaya napuno natin yung malaking bowl. Unti-unti lang nating ilalagay itong dahon ng gabi dito sa ating cooking pot. Tandaan ninyo na huwag nyo munang hahaluin basta ilagay lang natin dito sa ibabaw. At pagkatapos ay tatakpan lang natin ito. I-adjust ko lang yung heat between low to medium. At papabayaan lang nating maluto ito ng 30 minutes. Mapapansin niyo unti-unting ma-absorb ng dahon ng gabi yung steam na galing dun sa kumukulong liquid sa ilalim. Kaya unti-unti itong lalambot. Makaraan ng 30 minutes. Tingnan na natin. Ayan, malambot na tong dahon ng gabi dito dahil nag-absorb na to ng steam. Pero kailangan lang natin itong haluin ng konti. Ngayon ay ilalagay na natin dito yung sili. At ibubuhos na natin ng tuluyan yung natirang gata. At yung karne ng baboy na nilagay natin kanina, malambot na ngayon dahil manipis lang yung pagkakahiwa natin. At medyo matagal yung pagpapakulo. Ito na yung sili. At ibubuhos ko na rin dito yung natirang gata. Simpleng-simple lang magluto nitong laing. Pag nalagay na natin yung gata, hahaluin lang natin ito. Babalansin lang natin yung pagkakaluto dun sa dahon ng gabi. Kung mapapansin niyo yung nasa ilalim na bahagi, medyo luto na yun at malambot na. Kaya ang gagawin natin yung nasa itaas na bahagi kanina, yung ilalagay natin sa ilalim. Yan, dahan-dahanin lang natin yung paghalo dito. At pagkatapos, pwede na din natin i-adjust yung ating heat dito to medium. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuluyan ng ma-absorb ng dahon, yung liquid. Pero syempre, tatakpan muna natin itong ating cooking pot. Para sa akin, mas gusto ko yung talagang malambot na yung dahon ng gabi dito sa laing. Kumbaga mas matagal, mas maganda. Takpan muna natin itong cooking pot at ituloy na natin ang pagluluto. Makalipas ang 15 minuto. Ito na yung itsura ng ating laing. Haluin lang natin ito. Diba? Malambot na yung dahon. So halos tapos na tayo. Papabayaan ko lang mag-evaporate pa ng konti yung sabaw dito o yung sauce nito. At habang ginagawa natin ito, hahaluin muna natin. Sisiguraduhin lang natin na walang dumidikit na laing o na dahon ng gabi dun sa ilalim ng ating lutuan dahil medyo matagal na natin itong niluluto. May tendency na dumikit ito. Itutuloy ko lang ang pagluto dito. Siguro mga 10 minuto pa, ready na to. At makalipas ang 10 minuto, okay na tong laing. Ito na yung gusto ko. Talagang creamy na. At nag-evaporate na yung konting liquid so nag-reduce na yung sauce nito. Ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. At pagkatapos ay i-serve na natin. Ito na ang ating laing na gabi. Kukuha lang ako dito para tikman na natin. Ito na. Tikman na natin itong ating laing na gabi. Ang sarap. Rich, creamy, at malasang-malasa na kagad.
Sa unang subo ko pa lang, naramdaman ko yung pag-rich and creamy ng coconut milk dito. At pagkatapos, di ba, hindi tayo naglagay ng spices. Although meron tayong nilagay dito na bawang, sibuyas at tuya, nakatulong yung mga ingredient na yon. Pero pagdating dun sa mga ibang additional na pampalasa, wala na tayong nilagay, di ba? Pero napakalasa pa rin itong laing. Bagay na bagay sa kanin. At tamang-tama lang yung anghang. Isa pa, tikman pa natin. Ang sarap. Yung anghang nito, hindi masyado. 5 pirasong sili lang yung ginamit ko. Kung gusto niyo ng mas maanghang pa dito, dagdagan nyo lang yung sili. At pwede din niyo itong lagyan ng siling pansigang kung gusto niyo. Okay itong recipe na to. Panalong-panalo para sa akin. Sana subukan nyo rin. Ngayon naman, mag-greetings muna tayo. Hello kay Ferdinand Malakas, kay Eliza Silver, pati na rin kay Flavio Escabusa. Hi rin sa'yo, Mary Ann Orbok, pati na rin kay Lala Varon. Maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pag-comment sa mga videos natin dito sa YouTube. At sa inyong lahat na walang sawang sumusubaybay sa ating mga videos, maraming salamat. Sana huwag kayong magsawa. Kung nagustuhan nyo itong ating recipe ngayon, huwag nyo sanang kalimutang i-like itong ating video ha. At para sa inyo, yung mga kaibigan natin na hindi pa nagsasubscribe o nakalimutan lang mag-subscribe, nandito yung subscribe button sa ilalim ng video na to. Pakiclick lang nang sa gano'n ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat ulit sa inyong lahat at magkita-kita tayo sa ating susunod na recipe video.